Daan siya, kalsada siya. May route siya. Route 63.
ka. Hindi haba. Dali ako muna. Ano ba siya naman yung Japan mo? Kita mo yung choco malalim konti? Na tubig. Hawakan mo sa alit mo. Panghugot ito ng bakit okay naman yung akin yan? Mahal pero mga ako na. Garlic ka na. Wala? Wala, wala. Sakto. Tayo. Hindi yung kad ka rin.
Dapat takpan na lang yun. 雨さ、さっきすぐにいたらさ、怒ってたよ。やだね。今やだね。寒いからね。Kita. Ikaw. Tapon. Saan punta? Mama, Hmm? marunong ni Nani. Mama, mamaさ、これこって食べていいこれ。いい子ね。Sarap ang sisig dyan. Ang ganda.
Kakainitin.